So guys, what's up? Magandang araw sa lahat, mga kapatid. Ngayon samahan niyo akong ayusin yung Bluetooth speaker ng aking asawa. Kung maalala niyo, kumanta kami ng New Year. Nasira yung Bluetooth speaker. Nalungkot asawa kasi mahilig talaga yung kumanta. So ito, tinanggal ko na siya at tinapon. At umorder tayo ng bago. Umorder tayo ng bago ito. Wow! Nag-sell siya ng Christmas. Yan. Iso-surprise natin yung asawa ko na gawin yung ating Bluetooth speaker para makakanta siya ulit. May sama remote. Maganda yung pagkakapak, nakabubble wrap. Yan, thank you Lazada. Sa Lazada natin yung order. 415 pesos lang. So meron siyang freebies dahil Pasko. May libreng daran wireless mic which is kailangan ko sa akin pag-vlog. Gamit na natin siya ngayon. Ito. Yan. Wireless mic. So, dahil nakamura tayo at kailangan ko talaga yung wireless mic na ito, bumili tayo. At the same time, iso-surprise natin si Mrs. Mamaya, tignan natin kung anong maging reaction niya. Kung maalala nyo nung New Year, kumanta kami. Ito, panoorin nyo yung video. Oh no! So yan nga, nasira, umina at unti-unting nawala yung sound. Bumigay na yung pinaka audio supply ng Bluetooth speaker nun sa ampli niya. So bumili tayo ng bago to. Yan. So, tara, ikakabit na natin at mamaya iso-surprise natin siya. Nagawa na yung Bluetooth speaker niya. So, let's go! So guys, tapos na natin ayusin yung speaker, yung Bluetooth speaker ng asawa ko. So ito na siya. Yan. Wow! I-testing na natin siya. Yan, saksak natin. Mas mabog. Yan. I-on natin siya. The Bluetooth device is ready to pair. Gumagana, di ba? Bluetooth device daw. Oh, FM natin. LAN in. Oh, LAN in daw.
FM Tender. Sabi natin. So, ayan guys, lumagana. So, maya-maya hintayin natin siya umuwi. So-surprise natin siya. Okay, guys. So guys, yan, gabi na. Pauwi na yung asawa ko, yan. Ngayon, tatakpan na natin yung ating ginawang speaker niya. Yan. Takpan natin itong mga unan. Nope. Yan. Para hindi niya makita. Yan. Tignan natin na mag-reaction niya. Isang gusto niya maayos. Mabit pa. Ayan. Yan. Okay. Hintayin natin siya, malapit siya umuwi. One eternity later. Guys, ito na siya guys. Yan. Ano buksan mo yan? 2 hours later. Buksan mo. Ay, buksan mo. Buksan mo. Buksan mo. Bakas na bakas sa mukha ng asawa ko ang pagiging masaya. Sobrang saya niya nang malaman niyang gawa na ang kanyang Bluetooth speaker. Hindi ako mayaman, wala rin akong maraming pera. Pero sa lahat ng aking mga ginagawa, ibinubuhos ko ang aking the best para mapasaya ang aking mahal na asawa. Dapat lahat ng lalaki at asawa ay laging pasayahin at mahalin ang kanilang asawa.